Dry hair? Baka itong dalawang oil mix ang hinahanap mo. Ginagamit ko ito bilang conditioning treatment para sa dry hair. Hindi dahil ina-expect kong mapapabilis nito ang hair growth. 1 teaspoon sesame seed oil. Tumutulong mabawasan ang protein loss sa hair at maaaring mag-iwan ng mas soft at mas smoother peeling strands. 1 teaspoon castor oil. Makapal ang texture nito kaya makakatulong mag-coat ng hair para mabawasan ang dry peeling at maging mas smooth ang buhok. Paghaluin lang ang sesame seed oil at ang castor oil. Kung solid ang oil, painitin lang ng bahagya hanggang matunaw, then palamigin hanggang maging maligamgam bago gamitin. Maglagay ng maliit na amount sa scalp at dahan-dahan i-massage gamit ang fingertips. Pagkatapos, ikalat ang natitirang oil sa middle hanggang ends ng hair. Personally, iniiwan ko ito for about 30 minutes bago mag-shampoo, lalo na kapag peeling dry ang buhok ko. After shampoohin, napapansin kong mas soft, shinier at mas madaling suklayin ang hair ko. Healthy hair also depends on genetics, balanced nutrition at tamang pag-aalaga ng scalp. Kung fine ang hair mo, gumamit lang ng kaunting castor oil dahil medyo thick ang texture nito. Siyempre, always patch test first bago gumamit ng bagong oil.